Hi. No, it's 7 o'clock na. 7 na. 7:10. Pero tarik na tarik pa rin. Saan na yung araw? Yun. Grabe. Parang alas 3 pa ng hapon sa akin. Yun. So, typical 6 p.m. or 7 p.m. street in the UK. Walang tao sa labas. Like, Tulog na sila. lahat sila nasa bahay lang. Wala guys lumalabas dito para yung tulad sa atin na andyan sa labas. Yan, tatambay. Pakipagkwentuhan. May mga batang naglalaro sa kalsada. Wala. Kasi sa bahay sila and yung mga batang gustong maglaro nasa park. At kasi ang daming park dito. And when I say park, kompleto talaga yung park nila. May mga puan, basketball, Mayroong mga court, may playground sa mga bata, slides, swing, tapos monkey bars, may skateboarding platforms din, diba? So, summer na na dito. Ang ganda ng mga flowers. Kita niyo ba? Hindi ko alam. Mag-grocery tayo guys. Sainsbury's. So, ano yun siya? Parang maliit na grocery dito sa area kung nasan kami. Pero may malaking Sainsbury's din talaga. When you're going sa grocery, kailangan may dala kang plastic. Kasi may bayad ang mga plastic dito. So, para makatipid, dala ka na lang. Sayang din naman, di ba? Kasi, minsan 10 pence or 20 pence ang plastic. And magkano na yun? 10 pence times 66 pesos. Ano? Like, 6 pesos ang isa. Parang ganun. Electric car charging to mga to. Not sure if it's free. Or may bayad. Hindi ko alam. May bayad ba yung mga electric charging doon? meron din. Meron? Yan yung Sainsbury's na pupuntahan natin. Maliit lang siya. So, piniling, no? Yung strawberries, 2 kilos, 2 pounds lang. Yan na. Okay na yan. Pork or beef? Walang bit. Saan mo nakita yan? Dito lang. Isa na lang. Mag-isa Wala, isa na lang. Kunin ko na. Okay na yan, mahal. Tingnan nyo yung bread section niya nila guys dito. So, parang open lang siya. Ganyan lang. So, kuha ka ng plastic. And then, nandyan yung mga tongs. Kung anong gusto mong bread. Yung isang babae nga, kinamay lang niya eh. So, ikaw, depende sa'yo. So, this is what I like here. Yung blueberry muffin nila. Sarap. Kuha tayo. So, nag-sale siya from 150, 125 pence na lang. Ano your classic? So, ito na yung hotdog natin. Tikman Sa mo. pansit ba? Chorizo. Ay, oo. Yung sa mga Chorizo Chinese. lang. Oo, masarap yan. No? Ay, may pansit tayo din Lang, siya. mura lang. Dito sa mga grocery, kahit maliit lang. Look, ang selection mo ng alak. Oh, you wanna try or just one? Ha? Kano? 5 na?
we bought, bumili kami ng alcohol, kaya kailangan. So, yung dinala namin plastic, gagamit talaga siya. Okay, ito may hot dog, salami, sugar, cream, seasoning, and muffin, and yung ice. Kasha yan. Yeah. Hindi kaya maano dun sa sugar? Hindi. Okay, let's go. So, we're on our way back home. Let's cook the spaghetti. No, ang sarap kaya to. Let's taste for goodness shakes. Protein, chocolate flavor shake protein. Alright, Bepin. Naman. Good. Sarap. Kaya tayo dan. Parang walang tamis. Sarap. Yes. Quite alright, I need you, baby. Towards a lonely night. Alright. Guys, my favorite cider. So, milk na double cream. Dog? Hot dog. Seasoning. Seasoning? Chorizo. And then paprika. And the sugar. May cheese pa tayo, diba? Okay. Meron ka bang... No, kasi 500 yan. Hala, tomato sauce pa lang. Binili nating isa. Ha? Buang nga, oy. Hindi siya Filipino style. Tomato sauce. Okay lang yun. And... ang laki ng sibuyas. Okay. So, that's it. Our ingredients. Tayong butter. So, let's do this. Halo muna. Kumulo na siya.
finished product. There we go. Our finished product. Bon appetit. Bon appetit. Hello guys, so it's taste time. There you go. Our spaghetti made in UK. Sobrang nakaka-crave. Kaya gumawa talaga kami. Pero, walang ingay. Okay, so, since nandito kami, actually kasi in a shared house lang kami. Kaya dito kami kumakain sa room namin. So, you'll see. Wow, sarap. Nakatakam na ako. Parang ang dami ko nalagay ng pasta. Nalagay ko ng cheese. Dito naman, nagdaming cheese ko. Like it's, ano tawag yun? Kasi ano ko, diba? Cheese na siya. Mukha siyang hindi spaghetti kasi yung kulay malagnaw. Parang mac and cheese ang kulay. Pero ano lasa? Sarap. Val, what's the verdict? Good. Good. Wow, sure. See it. Yeah. Sarap. Sarap. Yun na guys, samahan mo ng cider. Sarap. Yun lang guys, buhay sa UK, mas masaya ako. I mean, mas kami kasi, minsan kumakain sa labas, pero mas makakatipid ka talaga pag magluto ka. Tapos, like ito, ang dami na naming naluto. Good for hanggang tomorrow na siya. So, it's already like 8. Magna-9 na pala. Pero, tirik ang araw. Tirik pa rin. So, magna-9 na. So, basically, dinner na namin to. Then, bukas ulit. Pwede pa almusal, diba? Nakatipid pa kami. Tapos, since off ni Val, wala akong pasok bukas. Movie trip. Yun lang. Yun lang ang buhay dito, guys. So, kung mag-isa ka, sanay ka namang mag-isa ka at na-enjoy mo yung mga things kahit ikaw lang mag-isa. Good, okay yun. Masaya. At, syempre, masaya din kung may kasama. Diba? So, okay. Pero kung hindi ka sanay na mag-isa, mabubore ka talaga. Dito sa UK kasi on your own ka talaga. Tapos, wala ka masyadong magtatao sa daan. Diba? Oo. Yun na? Sula. Huh? Nakakabusog. Okay, so, see you guys on my next. So guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, okay? And also like this video and share. Sure. So bye. Thank you, loves, for watching my this mini video of us. Bye bye.